Mga kapamilya, we are now in the island, Santa Cruz Island of Zamboanga. I'ma take you where you wanna, place your bets, I'm gonna take you where you wanna go, where you Pilipinas. Wanna go. So we have a very good episode for you today because we have an island na sabi ng CNN, one of the 10 best beaches. And then National Geographic, sinabi nila na this is one of the top 21 best beaches in the world. When we went there, the first community we want to help ay yung fishing village. 71 Sama-Bangingi fishermen. Dito sa Zamboanga, ipapakita natin na hindi kailangan mahirap sila. Magtutulong-tulong tayo at aalisin natin sila sa kahirapan. Yung loving organization na nanalo ay si Dr. Anton Lin. Siya yung president ng Yellow Boat of Hope Foundation. And then yung partners nila ay si Richard Aliangan, officer ng Protected Area Management Unit. Paano papunta sa Santa Cruz Island? At first you have to go on the plane and then you land in Zamboanga. You will ride the tricycle from the airport to Paseo del Mar. Sa Paseo del Mar, may mga bangka dyan. And you will take the bangka. It will take half an hour. And this will bring you straight to Santa Cruz Island. Bienvenidos a todos. Ito po ang beach area ng Santa Cruz Island. Ito po'y kasama sa tinatawag nating recreational zone of the protected area. At dito ho yung kilala na Pink Beach na kung saan po din natin i-enjoy yung swimming, sunbathing. When we found this community here in Santa Cruz Island, we saw the beauty of the island. And yet, behind the beauty of the island is a community where there's so much poverty and having a hard time just putting food on their table. Majority kasi sir, yung talagang hanap buhay namin dito is yung fishing. Pero sa pangisda kasi, hindi ka sure na pagpunta mo sa laut na may kita ka. O kahit na yung isda nandyan sa dagat, pero mayroon pa rin na hindi ka makakuha ng isda na try na namin mo. Pag-uwi namin, wala na. Naranasan ko dun po na kumain ng isang baso na bigas. Tapos 6 po kami magsasalo dyan. Sobrang hirap po talaga. Sobrang hirap. Naranasan ko pong mag-ikot, ngailan, magkuha ng plastic para ibenta po, pakain lang sa mga anak ko. Mula noon, ang dami nang mag-promise sa amin, pero hindi naman natuloy. Yung mga pinapangako po nila, isa po yung mga livelihood. Kung sa tuwing may pupunta na, naman po dito, ayun, hindi na po sila nag-a-attend. Ang sabi nila, wala yan. Sabi-sabi lang yan, ganyan, meeting, tapos budget lang yan kinukuha. Tapos pagkuha ng budget, wala na tayo, makakalimutan na tayo. Because of the hardship here, some of the fishermen resort to illegal means. Katunayan po, ito po yung bangka na ginagamit ko noon nung gumagamit pa ako ng illegal fishing or dynamite. Katunayan nga po, nakaalis ako rito dahil paubos na yung isda. Kaya wala na akong mahuling-huling isda. Kasi wala na yung mga coral, sira na, tsaka yung isda kailangan pupunta na sa malayo. Kung makikita lang po ninyo, kahit dito mismo, paputi na po yan. So, ang ilalim ng dagat. So, ibig sabihin, buhangin na yan. Wala na po yung coral garden na sinasabi namin. Sad to say, nasasabi na isa po ako sa destroyer sa mga corals na yan. Pangarap ko naman po sa pamilya ko din ang mapako nangarap na magkayaman. Kung makamakahon lang po sa hirap at o kung ano pong gusto namin, nabibili po namin kung anong gusto ng anak namin. At kapag tapos po ng pag-aaral, yun lang po naman. Yun lang, wala naman kami pong kayamanan na pwedeng iwan sa kanila o ano ipamana sa kanila. Kung yun lang naman ang tanging kayamanan na pwedeng iwan sa kanila. Along the way, because of that, a lot of their kids were not able to go to high school or complete school. So we thought of bringing the idea of that yellow boat to the community so that they have another alternative means of livelihood, so that they don't have to destroy their environment. We started dreaming with the community, but of course, when your resources is small, so you tend to temper that dream. It took us 2 years, we were able to build like 8 boats lang. When somebody invited us to join the Quest for Lab competition, I immediately contacted Richard. And sabi ko, ito na opportunity natin. Yan ang naging stimulus for an NGO and a government office to join forces and to become the loving organization. Ito yung pinakamalaking bang, kumbaga, to reach the goal na matanggal sila sa poverty level. Kabayo! Mas na-improve po yung kanyang design. Meron na siyang sandalan, mas malawag, mas wider yung kanyang body. This lagoon is very, very important. Oh my God, my baby! So soft, no? All in all, it's more like nature appreciation with fun. Yan po ang Yellow Boat Adventure. Sa lahat ng projects, hindi kami nag-uumpisa kung walang munang earth warrior training. Ano yan? Kabayo! So, dito sa winter, kung di people in there. And then doon sa earth warrior training, sa umpisa, lahat ng partners dyan nag-commit. Dahil mas maganda yun, importante yun. Kung walang puso o utak lang gamitin, maraming tao yung hindi maniwala. Pero kung sa puso ang gagamitin mo, mag-iisa. Yung hindi mahalagang pera, yung pinakamahalaga yung kuwan natin, yung puso natin, pati yung pagmamahalan natin sa isa't isa, yung teamwork. Para sa Santa Cruz! Ang unang-unang inisip natin na dapat gawin ay yung boat kasi. Pagpunta ng boat sa loob, may bayad na yan. So, we put in 18 boats. Galing sa Basilan kami nagkuha ng kahoy. Tapos yung mga kahoy, pagdating namin dito, ma'am, yung mga kasama namin, nandito na naghihintay sa tabi ng dagat, nagtulong-tulungan kami lahat. Ngayon po, napapansin natin yung ating yellow boat, mas na-improve po yung kanyang design. Meron na siyang sandalan, mas malawag, mas wider yung kanyang body. Kasi dati nung pumunta dito si Ma'am Gina, isa sa mga na-observe niyang medyo kakulangan sa ating former yellow boat. Wala po siyang tawag nito, sandalan. For sure, this will really improve yung experience ng ating mga guests as they come to Santa Cruz Island and enjoy the yellow boat adventure. So, game, I love. We started with 5 then. Na-donate ng Yellow Boat Foundation and then naging 8. And then dinagdagan ni Miss Gina Lopez ng 18. So we have now 25 Yellow Boats. Narito po tayo ngayon sa registration counter ng Santa Cruz Island kung saan po tayo nagsisimula para ma-experience natin yung tinatawag natin Yellow Boat Adventure. Dito ho sa ating registration counter, kayo po i-orient sa do's and don'ts ng island at dahil po ito ay isang protected area. Vandalism in any form is definitely prohibited. Ito po yung mga sinusulat natin sa cottage, sa CR, lalo na ho sa mga puno, mga walang forever. Kung may mga problema ho kayo sa buhay ngayon, may mga pinagmututan, gusto nyo mag-move on at magsulat, sa buhangin po, unlimited yung vandalism. After the orientation po, kayo po ay assist and facilitate para sa boarding sequence po natin. Ito po ang Santa Cruz Island Pink Beach at dito rin natin inaayos yung mga papunta sa Yellow Boat Adventure. This lagoon is very, very important. If Santa Cruz Island is an individual person and has a Facebook account, the profile picture will be the pinkish white sand. But the heart and soul of the island, the center of ecosystem, is the lagoon. Yung longer strands of seagrass, ang tawag po dyan ay giant seagrass or eel seagrass. The shorter ones are called dugong seagrass. Huwag niyo ko tingnan, nandun yung seagrass po sa baba. Ganito po ang proper way of handling sa jellyfish. Dapat which should be with TLC, no? You'll know you're doing it right pag hinawakan nyo po, nakakagalaw pa rin dapat yung jellyfish. Oh my God, my baby. So soft, no? All in all, it's more like nature appreciation with fun. Yan po ang Yellow Boat Adventure. And it also becomes the center of livelihood para po sa ating mga kaibigan sa community po ng Santa Cruz Island. Okay, so pagkatapos ng tour sa lagoon, ano gagawin nyo? Ito, kakain kayo. Specialty nila, crabs. May mangrove crabs nila na mataba na sobrang masarap. Masarap pakiramdam. Kasi lahat ng promise ngayon, natutupad lahat. Pati ang mga anak namin, may hanap buhay na. Kung may robot na, nandun ng mga anak namin lahat. Para kung makakain ng mga anak ko, parang nakakain na rin kami. Nabawasan din yung tinik namin dito. Umangat-angat din yung kabuhayan namin. Kahit konti pa paano, umangat-angat dito. Parang tuloy-tuloy na yung may bigas kami, pang-araw-araw namin. Kumbaga may ano kami, may alkansya na kami. Ngayon, ma'am, nakakabili na kami ng lechong manok. Oo, makabili na, sir. Kahit kalahating manok, pwede na yung buong pamilya. Kahit 1/4, buong pamilya na yan. Karon makapalit namin yung mga kompleto, mga gulpi-gulpi na ba, mga 2 kilo, nanay mga kape asukar, kuan makaunsad mga bata, baon-baon. Dati ako gustoyer dito sa mga koras. Ngayon, isa na po akong protector, kumbaga enforcer sa, kasi ang ginagawa namin, umiikot na kami dito sa Santa Cruz Island namin. Pinagbabawalan po namin yung mga badyaw na gumagamit ng illegal fishing. Mismo taga rito sa Santa Cruz Island, wala na po, nagkaisa po kami lahat. So ngayon, I also want to let you know na we want to improve their lives. So, this is where they live now. Ganyan. And this is where we want them to live. Now, 2 design po ang meron tayo. Ito po yung isang design na walang wings. Kung maliit na bahay mo, ito ibibigay sa'yo. No? Pero kung medyo malaki naman yung bahay mo, ito naman ang ibibigay sa'yo. So, ang binibigay natin ay yung superior benefit na tinatawag. So, doon po biglang nabigla yung tao. Sabi, ganito, ganito yung bahay, gibain, ganito, ganito. So, nag-worry po kami. Especially po kami mga tribal elders. Santa Cruz Island po ay dineclared as protected landscape and seascape back in April 2000. Now, sa batas, hinihingi po yung tinatawag nating easement. And that should be 40 meters from the highest mark ng tide. So, ang magiging effect po niyan ay kailangan pong i-demolish yung bahay nila at i-relocate sila kung saan hindi po sakop yung 40-meter easement. And as protected area managers, even how much we love the community, we have to balance that. Pagsama ko po sa kanya, biglang pumasok po, na-realize ko na, pumasok ko, na-realize ko, tama pala to. Ito nga, ang Quest for Love is really an answered prayer, in a way a miracle. The goal of the fishing village is yung Sama-Bangingi, we will convert that into a tourist attraction. Kaya po kami nakatira dito dahil po sa lolo namin. Dito po siya tumira since 1945. 2 pa yung anak niya po doon hanggang dumami. So wala pong ibang tao dito kung di sila na. So naging kami na po, bali ito kami, 3rd generation na po kami. Ang akala ko kasi, hindi na i-move yung bahay. Kasi yung pala, may bagong IRR na sa DEN, lahat ng protected area. So kailangan high tide, 40 meters from the shoreline, i-move pa pala yung bahay. So, ang nangyari po dito sa amin, naging 2 faction po yung community namin. Yung sa kabila sumama, yung sa kabila ayaw. Eh, ang sabi namin, kung gusto nyong magpagiba, gibain nyo ng bahay namin, hindi nyo, kaya kami hindi kayo magpapagiba. Kasi sino ba naman medyo hindi mag-react kung ikaw ay ipinanganak-nak sa ganung situation, biglang papalitan yung bahay mo. You know, that's very natural. So very thankful naman po ako kay Sir Richard. In-invite niya po ako Sa tuwing may seminar o orientation o workshop ng lahat na ano, pagsama ko po sa kanya, biglang pumasok po, na-realize ko na, pumasok sa isipan ko, na-realize ko, ah, tama pala to. Kinonfirm ko po sa mga kasama ko, yung mga elders, ganito pala, ganito anong mangyayari pagkatapos nito. Hanggang yung isang yung faction na po ito yung ayaw, bigla-bigla po yung unti-unti sumama din. Sabi nila kung saan ikabubuti doon tayo. Ito nga, ang Quest for Love is really an answered prayer. In a way, a miracle. Hindi na kami ngayon natatakot na kung i-apply yung 40-meter easement. Kasi may tutulong na sa atin na para gawin yung bahay ng ating community. The goal of the fishing village is yung Sama-Bangingi. We will convert that into a tourist attraction. So we'll go there, we'll see their houses, pero maganda na. And then you will eat there. Hindi na sa beach, doon, sa fishing village, their food, we will just teach them how to make it better. There's really a movement for something good. Yun po ang effect ng Quest for Love. This is an extraordinary sa aming experience as far as government support, no? The DOST for doing a medical mission there, and nag-donate sila ng ceramic water filter, the Polytechnic Trade School, kasi they're the ones who made the models, so we can build the fishing village for the fishermen. DPWH for doing the architectural design for the multipurpose hall. Ateneo de Zamboanga University for providing kitchen utensils, stoves. The LGU Zamboanga, their architectural and engineering unit of the city. TESDA for teaching the community how to do food processing. This is our first time to come here, no? We're able to experience how to hold the jellyfish, ganon. We need this kind of conservation, really, to promote our own country. I guess they're doing much better here than we did in Florida, because in Florida, when we do this, we don't have the banca. We have the airboats, and it's very noisy, it's loud, and it smells. But here it's good, and we can even eat the lato. Happy and happy! Happy! Yay! That's one thing we brought with the Yellow Boat into the community. We brought hope to the community. And I think with hope, they started dreaming. They started dreaming big dreams, not just for themselves, but for the whole family. Ano mangyayari dito? That whole fishing village, 71 fishermen, we want them out of poverty. And we will do it with your help. So remember, Season 3 is about you and us and everyone together. Magdodonate kayo. Kahit 10 pesos, 20 pesos, basta galing sa puso. And up to the last centavo, we will let you know where the money's going. So for crowdfunding, dito kayo magdodonate. And if you want to go there and arrange for tourists, you can help us. You can call this travel agency. Okay, come to Zamboanga. It's beautiful. And it's safe. This has been G Diaries, Season 3, Quest for Love.